Hi mga higala, welcome back to my channel. O karon mga higala, magbutang na taog bark sa front yard. Ito ang aming bark mga higala. Oh. Sila daddy nagkuan na. Here is the bark. Naiduha ka plastic nga bark din ni mga higala. O tuwa ka daddy sa magwa sa taog shovel. Magbutang sa tag gloves. Rick. Kuha ka Rick. Oh my goodness. So yan mga higala, natriman na. Kaya gahapon wala na triman. So ato nang batangan og bark mga higala. Okay, we put this here first. I'll get it. Dump it. There you go. Okay mga higala, nana. Higala, mami siya mga higala din. Tangan na ang balat din. Hinapot ka.
butang. Yung mga igalay katulong nga plastic bag. Ano siya? Marag dili ni siya kaabot dito. Dinhira siguro ni tutob. Let's see. Bisag wala adlaw hindi ko yung gyapon, so mana ni mga igada ang resulta pa na blue pero harap ng buhok. Done. Finish na. Humana. Tanawa. Hindot na siya tanawa. Here, only there. Not finished here, honey. So ready. Done. See. I not know. Maybe only one here. I not know because it's big this here. Maybe two. Nindot na siya kanina. See. Okay. Okay mga higala, that's it our video for today mga higala. See you next time. Bye bye.